Good morning. Yawan kami din yan sa sa Petron Magsaysay. Bali ma-attend kami ning Grand Eyeball kang Samuyang Club ang Honda Click Game Changer Philippines. Bali alas 4 ning amay ngunyan. March 26. Paduman na kami sa sa Sariaya, Quezon. Ayan mga kairibanan ko. Para ready na, may inalat na lang kaming saro. Tapos may kaibanan kaming sarong taga Albay chapter. So balik kita dyan. Oh, kaway. Ayan mga kaibanan ko. May saro na lang kaming bigahalat. Si Mag-agong. Tapos good to go na kami. Yaw na kami dito sa Santa Elena, Tamugo. Ihalap niyo si mga taga-Camarines Circle. Kita mo yan sa terminal, no? Diretso na kami. Padiretso na kami ni Calawag, Quezon.
daw. Magsisimula na tayo sa tawagan. Nagparagitagay na. Parang kami sa may likod ka. DJ's Ransya na po ng program. Balikin na yan. Tapos pa lang kami magkakan. Hindi sa luwas ng Paraiso Beach Resort. Ano din mga taga Camarines Norte. Oh, kaway-kaway. Hello po. Kaway-kaway. Bazaw, bazaw. Kaway-kaway. Taga Kamsor. Ay, Camarines Norte. Hindi kami nagkakano. Sira mga kakano ninda. Now. Kaya pa ko. Shoutout po sa mga Yan. taga-Albay. Paraiso Beach Resort. Sariaya. Diyan dyan, Tiripon. Nagparalakaw kami ali duman sa luwas na nagkaka. Tumayong kakanan sa lao. At yan, mabalik na naman kami dumaan. Nabilta naman kami dumaan. Mabilta naman kami para makaka. Paraiso. Oh, shout out tigdi sa ano, Paraiso Beach Resort sa Sariaya. O yan na, approaching na kami. Ah. Bago ka makalaog, maagi mo na kamuning kamamaisaan. Pero harani lang. Ayan na ang Paraiso Beach Resort.